So it's me again, Lakbay ni Pai. And ngayon, apat na kami tumalis galing Jensan. So 6 hours mahigit pa yung biyahe namin papuntang Balay-Balay, hindi pa kasali yung UPOL. Mag-a-attend kami ng 13th year anniversary ng OVERREV Street Bikers Club. So ang kasama ko ngayon is si Galang Hanya, si Galang Klinex, at saka si Galang Michael. So apat lang kami. And hopefully, makarating kami ng safe, ligtas sa pupuntahan namin na event. And maya-maya konti, dadaan muna kami ng Marble para magkape. So pagkatapos magkape, diretso na agad, gear up, and tuloy-tuloy na papuntang Balay-Balay. And then pagdating ng Balay-Balay, hinto, diretso na naman ng UPOL. So once again, this is Lakbay ni Bay. Keep safe and ride safe.